Ayan na oh. Wala na yung sunset. Madilim. Hi. We're going up there. Up, up, up. Up, up, up. We are in... Ano ba ito, bay? South Horizon Hills. Ha? Aba, dito pa lang ako sa baba. Inihingal na ako. Ilang step na ba, be? Hiya. Okay. Wala na siya, guys. Tinagoon niya ako, guys. Saan ka na? Tigay niya, di ba? Ay, sorry. Ayan na. Nahanap ko din ang aking kasama. Bakit dito tayo dumaan? Hirap na hirap talaga eh. Ayan o. Ayan po. Alam nang mag-hiking, magbibit-bit pa ng kalaki-laki. Ayan. Oh. Ilang mantika kaya ang mababawas dito? Ito po ang tanawin ng South Horizon.